May ano?
Ilong kami.
Dandaran. Ayo, may babang ka? Pag madala ko, ligo po. Ay, natuman.
sa inyo.
Ito?
Okay.
makano duman. Kada si Bert duman. Yan. Yan yung aling tubig. Tubisan. Oh, sa likod. Kalo na duman. Para mas pang-exercise mo pa. Lita, pangin, ayun, nagaray. Yan. Hindi. May nito kina
What is doing?
Ang binugo. Pagwayan. Yun na. Ayan. Pagwayan talaga. Ini
Hindi ko tayo. Panguin mo na yan, eh.
Ikaw, Dayan.
Mahirap. Kaya,
Madam?
Sina?
Tingnan ba kayo? Wala mo, ma'am. So, Sumugam. Yan. ba? Sa may ano, binaka ng hate. Saka ito, tama. So, dyan ako. Sa gilid. Dahil. Sige. Wala naman makalibot. Piso. Yes,
Pero siya ah,
Dagdag para. Ma'am, ito pala ito nakayun.
Ano? Tingnan natin sa ng ginawa pa mo. Pagkamay ka. Kaya. Ayun ko. Graham. Diamond, duman ka na. Bigyan mo na. Duman na.
Sige na nga po.
may secret.